Magandang gabi po mga ka-Swertres. Again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV, no? So, mga ka-Swertres, sa mga new viewers natin dyan, new subscriber, wag po kalimutan mag-subscribe ha ng ating channel, and also mga ka-Swertres, no? Pakihit po yung notification bell para naman po update kayo sa ating mga bagong uploads na video. Okay, so ngayong gabi po mga ka-Swertres, meron po akong guide na ituro sa inyo, no? Isa tong tutorial, no? Gamit itong formula na TBT guide plus PRO, current previous result, no? Previous result po ito mga ka-Swertres. Okay? So dito mga ka-Swertres, makita po natin itong previous result sa 2022. Meron po tayo nung July 16 and 17, 18 and so on mga ka-Swertres. Okay? So gawin natin itong examples mga ka-Swertres. Okay? So sa July 17, no, kunin natin ang 2 PM possible pairing number gamit ang ating previous result na sa July 69 PM na 0, 4 and 5. Okay, so lagay muna natin itong TBT guide dito. So alam nyo na mga ka-Swertres kung ano ating TBT guide ha. Meron po tayong tutorial dyan mga ka-Swertres, no? So sa mga new viewers lang po, meron ako nilagay na link, no? Pakiclick lang po itong description itong video. Meron pa akong mga links dyan, no? Mga guide po yan, makatulong po yan sa inyo. Doon po mahilig sa tumaya po ng Swertres at STL. Okay? So mga ka-Swertres, no? Ang gagamitin ko lang dito is yung today na guide at saka tomorrow lang po mga ka-Swertres itong T no? Itong TT po mga ka-Swertres, T and T. Today and tomorrow po mga ka-Swertres, no? Dahil sa before, minsan lang po yan. Pero kung sa mga baguhan lang, no? Pwede nyo yung gamitin yung tatlo para safe po mga ka-Swertres. Okay, ganito po yan. So choose po today and tomorrow. Okay, today and tomorrow. So since July 17 po dito mga ka-Swertres, no, ang magiging TBT guide po natin dito, ay si today is 7 and then si tomorrow is 8 mga ka-Swertres. Okay? So ito kami po ang ating formula. And then ayan po, no? So dahil po nakuha natin itong 7 and 8 dahil July 17, so lagyan natin si 7 and then bukas po ay bukas yan is July 18. So lagyan natin ito sa tomorrow is si 8. Okay. Ang gawin po natin dito is plus previous result, diba? TBT guide. Ito na, nakuha na po natin. Previous result or current previous result, ito ang kukunin po natin, no? Since 2 PM po tayo, ang ginawa natin ng pairing guide, no? Dito tayo sa 9 PM July 16, no? Kukuha tayo dito mga ka-Swertres, no? Ganito ang mangyari mga ka-Swertres. Okay. So 0, 4, 5 po, no? 3 digit po mga ka-Swertres, no? So ang gagawin ko dito mga ka-Swertres, dahil meron po tayong tomorrow at saka today at saka tomorrow na guys. So ang gawin ko dito ay kumuha ko ng 7, 7. Okay. So 7 and 7, no? Dahil po ginamit ko si today, July 7. Okay. So ang ilagay ko dito ay 0, 4, 5. Okay, 0, 4 and 5. And the next mga ka-Swertres, si 8. Gawan din natin si 8. No? 8 and then plus previous result
045045. So ito na po mga ka-Smartress ang ating piring guide for July 17, 2 p.m. Sa 2 p.m. lang po mga ka-Smartress ha. Okay. Huwag po kalimutan ha mga ka-Smartress, no? Kung gusto niyo po itong video, please subscribe po and tapusin niyo ito mga ka-Smartress, no? Dahil makatulong po ito sa inyo mga ka-Smartress, no? Lalo na doon sa mga mahilig po tumayan ng Smartress at STL. Okay? So 7 and 8 po, no? Ating guide po mga ka-Smartress. Okay. So ito na po ating nakuha na piring guide, no? TBT guide plus previous result. Ito po ay TBT guide galing sa ating TBT guide dito. And ito naman 045 ito ay previous result. Ito mga ka-Smartress. Okay? So sa 2 p.m. po ang result is 5, 2, and 7. Ito mga ka-Smartress, so 5, 2, and 7. So tingnan po natin dito, no, sa ating piring mga ka-Smartress. So di ba meron po tayong 7 and 5 mga ka-Smartress. So nakuha natin ang piring guide na 7.5 para sa 2 p.m. no? Ito mga ka-Smartress, so 5 to 7. So okay na po yan. Okay, so next na po tayo mga ka-Smartress. Okay, next lang po natin ito. So ito pa rin ang aking gagamitin mga ka-Smartress ha. So ito lang po mga ka-Smartress. So punta na po tayo sa itong 173 mga ka-Smartress sa July 17, 9 p.m. Okay? So ito ang ating previous result ha mga ka-Smartress, no? 173 tapos atong previous result. Okay, July 17, same pa rin mga ka-Smartress na kay TBT. Okay, so 7 and 8 pa rin mga ka-Smartress, no? Dahil po July 17 po yan pasok sa date niya. Okay, so 7 and 8, so so ang gamitin ko ay si 7 muna. 7 ito ay TBT guide plus previous result which is 214. Kasi ang kuha natin ng pairing guide dito mga ka-Smartress ay itong 1, 7, and 3. So dito tayo sa previous result o current previous result na 214. So 2, 1, 4. So meron na po kayong pairing guide sa TBT guide na 7. So punta na tayo sa 8. 8. Tingnan po natin. 214. So ang resulta po sa 9 p.m. is 1, 7, and 3 mga ka-Smartress. 1, 7, and 3 ito po mga ka-Smartress. So pairing guide na 7, 1. So nakuha din mga ka-Smartress, diba? So mga ka-Smartress, po kayong malito, no? Sana po nyo matutunan nyo po ito mga ka-Smartress. Dahil po napaka-importante po ito mga ka-Smartress, no? Okay? So yan po mga ka-Smartress. So yun na po natin ito. Sa next na po tayo. So okay, dito na naman tayo mga ka-Smartress sa July 18. Okay, July 18 po tayo mga ka-Smartress. Okay, so ang maging TBT guide po natin dito mga ka-Smartress, no? Ang ating TBT guide po natin dito ay itong July 18, okay? 8 and 9, no? Dahil ang ginamit ko ay today and tomorrow.
So yan po mga kaswertes. So kung hindi nyo pa ito makabisado mga kaswertes, gamitin nyo yung TBT guide today, before, and tomorrow. So dahil kabisado ko na, ito na ang gamitin ko mga kaswertes. Okay, so dito ako 8, 8, 8. So tatlong 8. Ginawa kong tatlo mga kaswertes dahil nasa 3 digit po tayo mga kaswertes, diba? So 8, saka gawin ko lang si 9. So ito po ay ating TBT guide, no? Plus previous result, which is 502 mga kaswertes, dahil ang kulang natin ng pairing guide is si 5 PM. Okay, so 502 lagay natin dito, 5, 0, and 2. Ito naman 5, 0, and 2. So ang lobas po sa 5P mga kaswertes is 995 doble. Pasok, nakuha po natin mga kaswertes. Okay? So ayan, no? Yan po mga kaswertes. So sa napaka-importante po talaga ito mga kaswertes, no? Lalo na sa mga mahilig mag-compute dyan, no? Maganda po ito mga kaswertes, lalo na pag meron kayong angle guide. Okay, so susunod na naman, ituro po natin, no, kung paano gamitin itong angle guide, no? Paano ba ang tamang paggamit ng angle guide. Okay, so dito na tayo mga kaswertes, no? Last example po natin, no? Okay, so dito tayo sa itong July 19,060. So ang kanyang previous result ay 130. Okay, sa 9 PM. O yan. Okay, so July 19, ang magiging today ko dito is 9, and tomorrow naman is 0. Okay, so gawa natin ang TBT guide. Ito, ating gamit ng ating formula. Huwag po kalimutan ang formula. 9, 9, and 9. Ito naman, plus, okay. Ito naman is 0, 0, 0, 0, 0. Plus, previous result. No, which is 1, 3, and 0. Dahil ang kunan natin na pairing number o pairing guide is sa 2 PM July 19, no? Itong 060. Okay, lagay po natin ang 130, 130. Excuse me. So, tingnan po natin na 919390. So, meron po tayong pairing guide na 9193 and 90. So, wala po mga kaswertes. Dito na naman tayo. No, 130. So, lagyan na po natin 130. So, tingnan natin kung meron ba mga kaswertes. Okay? Okay. Sorry, 919390. Dito pala, 919390. So, wala. So, dito na tayo. 01, 02, and 00. So, ito po mga kaswertes. So, 06 and 0 mga kaswertes. So, nakuha si 0 and 0. So, yan po mga kaswertes ng ating guides po ngayon mga kaswertes, no? Napaka-importante po yan mga kaswertes, no? Na guide po mga kaswertes, no? So, nakuha po ang ating mga guides po, no? Mga example po mga kaswertes, no? Ito. Yan. So, mga kaswertes, next na naman natin, no? Ituro po natin kung paano ba gamitin, no? Ang ating angle guide, no? Alam ko naman na no, yung iba po mga kaswertes, no? Merong iba-iba kasi yung paraan, no, paggamit ng angle guide, no? Yung mga ideas mga kaswertes. Okay, so ituro po natin 'yan
para naman po kayo may idea kung paano mga ka-swertres, no? Kasi po kahit meron kayong angle guide dyan mga ka-swertres, marami pa kayong tingnan dyan mga ka-swertres, no? Meron pa kayong i-apply dyan mga ka-swertres ng yung angle guide, dahil meron pong angle guide na dikit guide mga ka-swertres, no? Dikit lang po sa previous result. Meron po ding paktaw po isa o dalawa, ha? And then meron po ding paikis mga ka-swertres. Basta maraming paraan paano ang magkuha ng 3-digit po mga ka-swertres, no? Napaka-importante po, no? Para hindi po kayo malito, dapat meron kayong guide, no? Like for example, itong TBT guide, no? Para kung gusto nyong dikit sa dikit sa result mga ka-swertres, kung gusto nyong dikit, tingnan nyo kung nasaan yung resulta, tapos dikit dyan. Kung meron na kayong pairing number na nakuha, titingnan nyo lang sa result nyo kung meron bang dikit na nagawa nyo ng pairing. Possible yun ay lumabas mga ka-swertres, no? So ituro po natin yan para naman po meron kayong ideas, no? Meron kayong mga idea pagdating ng competition dito sa swertres mga ka-swertres, no? Sa ganitong laro mga ka-swertres. Okay, so mga ka-swertres, no? Again po mga ka-swertres, huwag po kalimutan mag-subscribe po na ating channel, and also po mga ka-swertres, no? Share po itong video para naman po meron din sila matutunan mga ka-swertres. Okay? So again, mga ka-swertres, no? Thank you sa support, and good luck mga ka-swertres, no? And also mga ka-swertres, no? Bukas, no? Or ngayon, since almost 9 na naman, no? Huwag po kalimutan yung eskalera, ha? Dahil yung lumabas na po mga ka-swertres, no, ng ating doon po sa PCSO is po yung hindi mo na talaga maintindihan mga ka-swertres, double, no, ilang double na. So meron kong ibigay sa inyo mga ka-swertres na eskalera, huwag nyo itong kalimutan, ha? I-maintain nyo lang mga ka-swertres, no? Maintain nyo lang ng kahit 5 days, no? Or 3 days, no? Ganyan talaga. 3 to 5 days mga ka-swertres. Sa pag may gusto lang po, ha? Bigay ko ay 3 to 4 na eskalera, and 6, 7, 5. So yan lang po mga ka-swertres, no? Eskalera po natin. Okay, so good luck, and hopefully po mga ka-swertres nakuha nyo. And again po, no? Thank you, and keep safe po kayo always mga ka-swertres.